So, what's up sa inyo mga paps at mga mamshis? Magandang umaga. Welcome back sa ating channel, ang PH MotorcycleTv. So, ngayong araw na ito, no, mga paps, paparehistro tayo ng motor. Pupunta tayo ng Tulaok, no? Yun lang yung gagawin natin. Sana maparehistro natin, no? So, kung bago ka lang sa ating channel, mag-subscribe ka na at hit mo yung notification bell para updated ka sa mga uploads na ginagawa natin dito sa ating channel. So, samahan nyo muna ako sa aking biyahe, no? Let's go! So, yan na ng mga paps at mga mamshis. Ito pala yung kauna-unahan kong beses na magpaparehistro, no? So, ngayong araw na ito, pwede ko ring sabihin, no, kung paano nga ba irehistro. Although marami nang gumagawa ng content na ito, pero syempre makisama na tayo, no? Kung paano ipinaparehistro ang motor ngayong 2020. Yan yung maganda. Kung ano ba yung mga kailangan dalhin, kung magkano ba yung charge, at kung matagal ba o hindi. So mahaba-haba pa tong biyahe natin, no, mga paps at mga mamshis, dahil medyo 9:20 na 9:20 na pala, no, mga paps. So medyo mahaba-haba pang ang ating ipabiyahe. Malayo-layo pa to. Ay. Alright, so hintay-hintay lang tayo sa red stoplight. Yun, green. Go. Grabe, ang pagpadandaan dito. Like na naman. Ngayon ko lang nakita to. Ito na di papuntang ano? Yun na yung papuntang NLEX. So ito mga paps at mga mamsis, pag lumiko tayo dyan, pwede tayo pumunta ng San Simon, pwede ring entry tayo ng NLEX. Ito yung sinasabi nilang CDCP. Yan. Yun, go! Meanwhile, so malapit na tayo ng mga paps at mga mamshis. Yun na, oh, yung kulay blue, kung nakikita nyo man. Malapit na tayo. Pa. May nakausap na po ako. Ha? May kausap po na po ako. Si Ma'am Erlyn po. Ma'am Ando sa likod. Call ko lang po sandali. Ay, nako po. May YouTube channel po eh. Kasama siya sa vlog na. Kasama na po yan. Kasama na po kayo syempre. Mga paps at mga mamshis, So yun no, mga paps at mga mamshis, sa pagkakataong ito ay hindi ko na nagawang magpaalam sa inyo. Pero dito na yung simula kung saan ako nagparehistro. Hintayin nyo lang mga paps. 3 hours later. So yun, no, mga paps at mga mamshis, katatapos lang natin magparehistro, no? At 11:58 na. Medyo matagal-tagal din naman. Sumaya ko na lang discuss kung paano
yung naging experience ko sa aking first pagpaparegister. Yeah, nagugutom na ako. So yun ang mga paps at mga mamshis, katatapos lang natin ulit-ulit, no? Katatapos lang natin magparehistro at medyo matagal, talagang matagal dahil alas 12 na, no? Pero ayos lang, at least nalaman natin kung paano, no? So paano nga ba, no? Paano nga ba magparehistro ng motor? Siyempre, una, kung hindi naman wala naman talagang masyadong tawag dito, wala naman talagang masyadong requirements. Ang kailangan mo lang is yung ORCR mo. Una muna is magpapa-emission test ka. Kailangan mong pumasa sa emission test, no, mga paps. Pag nakapasa ka doon, pupunta ka sa, kasi sa akin may nag-assist na sa akin after ko magpa-emission test, pumunta ako dun sa kung saan ginagawa yung assurance tuloy, kung saan ginagawa yung yung insurance, kung saan nila ginagawa yan. Yung nag-assist sa akin, siya na yung mismong gumawa sa insurance ko. After mo sa insurance is pupunta ka sa window 3, no? Pag napunta ka sa window 3, tatapusin na dun yung insurance mo. Ngayon, after mo sa window 3, babalik ka ulit doon kung saan mo kinuha yung insurance mo, may fill upan sila. Pagkatapos nun, pupunta ka sa window 1. Okay? Yan ulitin natin emission. Tapos pupunta ka doon sa insurance. Papupuntahin ka ng insurance sa window 3. After mo sa window 3, babalik ka sa insurance mo. Pagkatapos mo bumalik sa insurance mo, pupunta ka sa window 1, papupuntahin ka dun ng insurance para ibigay mo yung ORCR mo. After nun, maghihintay ka, tatawagin ka naman sa window 5. After mo sa window 5, tatawagin ka sa window 6. And tapos na, nakapagparehistro ka na ng motor. Ngayon, kung pag-uusapan natin is yung presyo, no? Yung presyo ng ating ginawang pagpaparehistro, sa LTO, no, mga paps at mga mamsis, sa LTO ang emission test is 470. Okay? Yan. 470 ang emission test. Sa insurance, 550. Rehistro o yung pinakababayaran mo sa loob ng LTO, 670. Yun, no? At after nun, nakapagparehistro ka na, di ba? Yung sticker, kagaya nga ng sinabi sa akin, is ipa-follow up ko na lang dahil wala silang available na sticker. Ipa-follow up ko na lang yun. Binigyan ako ng number nila, pero pwede nang gamitin yung rehistro. Pwede na siya. So hanggang dito na lang ang video natin para sa araw na ito, no? Like, share, and subscribe. At syempre, mag-comment ka kung anong gusto mong isuggest at gusto mong sabihin sa video natin na ito, no? Share mo yung video para maraming makaalam na bago-bago lang sa motor at mga yung mga first time sa pagpaparehistro ng kanilang motor, no? Ingat lagi sa daan, mga paps. Batian na lang. Ride safe lagi. Stay home. Ciao.